maganda ang panahon ngayon, kaya lalabas ako para subukan tong aking bagong scooter tsaka drone. Siguro mag-ikot-ikot lang ako para maghanap ng magandang view. Sana walang pulis para hindi ako mahuli. Come on, see you! Hindi ako masyado makapag palipad pataas kasi ang lakas ng hangin. Pero I will try ko dun sa kabila. I'm not sure kung saan ako pupunta, pero alam ko, basta I'm going to, I don't know. Medyo pahinga muna tayo konti. Siguro dito ako magpapalipad. I-try ko kung makapagpalipad ako dito na doon. Let's check the view up, kung anong itsura sa baba. I am in the cemetery. Nandito ko ngayon sa mga cemetery yata to. Ang linis ng sementeryo nila. Gusto ko sanang magpalipad, kaso dito parang maraming kahoy. Hindi pa ako marunong masyadong magpaland, kaya bibideo ko na lang. Tsaka parang hindi nakakatakot yung sementeryo nila dito. Parang piknikan lang. Daming pato. May maraming mga pato dito. Parang pinapakawalan lang. Doon sa lumalangi-langi sila. Pero didiretso ako doon sa lake. Doon ako magpapalipad. Try ko.
na ako sa lake. Medyo wala masyadong tao ngayon. Let's try na magpalipad dito. May nakita akong parang ano dito. Tawag dyan? Lungs na parang naka sculpture. Parang statuang lungs. Tingnan nyo. I don't know. Let's check. Yan o. Punta pa ako dun sa malayo. Try ko dun sa may bundok. Nalubat na yung drone ko. Medyo malamig na. Siguro uuwi na ako. Lubat na rin ako eh. Medyo enjoy ang araw na to. Kaso lang nabitin ako sa pagpapalipad. Kasi yung isa kong battery ano pa, sinend ko ulit sa pinagbilan ko kasi parang may defect. Kaya next time magpapalipad ako ulit. Bye bye.